So, ganyan yung mga gusto nating negosyo, yung nakakatulong tayo sa iba, okay? So, kung ikaw ay maliit na negosyante lang, reseller, like siya, gumagawa siya ng standee, so dito ang printing, tapos siya yung naggagawa, nagdi-design, di ba? Pwede na. So, that's nice business model, okay? So, delivered, nandito tayo sa Impressing. Impressing! Yan! So, since as you know po, ang Impressing partner natin ngayon. So, naka-acquire na po tayo ng shares. Maraming salamat sa kaya ma'am dyan makapagalan sa ating mga iba pang business partners. So, ito na po isa sa mga businesses na Rockstar Holding Corporation. So, tingnan natin what's inside. Let's go! Let's go! Alright, so nandito pa tayo sa Impressing. So, ito yung office namin. Nakinamin na ako, no? Yung mga ito mga services, personalized t-shirt printing, alright? So, personalized photo bag, ID. So, sa lahat ng mga companies, public and private, public agencies, so, government agencies. So, yan, we can print that. Tarpaulin printing. Yan, so, ito yung mga machine namin. Meron pa kami malaking machine doon. So, yan. Okay? So, yung mga services. So, hanggang saan ba, Doc, ang pwede nyo i-serve? So, pwede kami mag-serve po dito sa Bataan. So, sa lahat ng taga Bataan or actually sa ID po, sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. So, Bupi, marami na tayong clients, no? Sa ID. Saan lugar na? Pangasinan po. Pangasinan? Pangasinan po, may Sina. Tapos, dito rin po sa Bataan, marami po tayong school eh. Lalo lang po sa Pangasinan, halos lahat po ng School doon, DepEd. Okay. So, yan, ganyan kalayo ang nararating ng ID namin. Okay? So, we can print kahit nasaan ka. So, PM lang ka lang mag-message ka lang sa page, Impressing. Right? So, sa tarpaulin needs din, usap tayo how we can deliver that. Okay? And aside from that, sir, nagbebenta rin tayo ng mga TV, right? Oo. Yan. Upcoming po yung ating store na Oo, may Enzo store din kasi tayo. So, connected yan. Enspire, Enzo, Impressing. Alright? So, ito. Pero may available na po kami if you want. Ito yung mga TV natin. Desktop. Yan. Okay? Ito, paggawa ng mga pamay-pay. So, ito mga sample item mo. Enspire. Rockstar, ginawan din tayo. Tapos ito. Yan. Ito mga bags. Ito yung printing. Sir, gano'n pa lang yung pwedeng i-print? max po lang 5 feet. 5 feet. Maximum of 5 feet. Kaya pong i-print. We're also doing invitations, mga sir. Invitation to, no? Ano po yan? Mga senior din. Actually, sila ma'am yung client namin dyan sa Ay, stickers. po. Oh, saan po kayo, ma'am? Sa Orani po po. Orani po kayo nagpa-print? Opo. Kasi? Reseller Because? Reseller po kasi ako. So, low price yung bigay nila sa akin. Kasi nagsa-business din po ako. Ano po business niyo, ma'am? Ayun, mga Sintra board po. Mga human standee, ganun po. Ay, nagagawa ka ng standee? Yes po. Gawa mo nga ako. Sir, Sa kanila rin po ako magpapaprint. Eh, dito na lang. Oo. Gagawa kasi ako standee. Opo. Sila, gumagawa rin kayo, di ba? Ayun, dito na lang po kayo. Pero kayo print na. Magagawa Meron mo po, ako. ang wala lang po ako kasi printer. O, print namin, tapos gawan mo ko. Opo. O, yun pala sabi natin problema. Rockstar. Ma'am, mag-invite ka na, oh. Ito, sabihin mo nga, paano nagaganap yan? Sintra board, para siyang ano eh, ayun yung trending ngayon eh. Instead na tarpaulin. frame, hindi siya tarpaulin po, sticker Matigas po, na sticker, matigas. waterproof and unfading siya. Tapos ano. Sa amin po lang. Naka-dispose po lahat Okay. So, iba yung price. So, ano pala, may special arrangement pala. So, sa mga reseller, may pag-usap lang kayo kay sir. Okay, that's nice po. Congrats po sa business mo. Ano pangalan ng business Magawa mo? rin po ako mga signage. Sige Punta na. na ako minsan sa Orani. Ngayon po kasi ginagawa pa lang yung location po namin. Pero sa Orani po kami. So ngayon sa bahay muna po, online. Tapos ginagawa pa lang po yung pinaka-physical store. Home base. Home base pa lang sa ngayon, pero ginagawa na rin po yung pinaka-magiging shop po namin. that's nice. Ongoing pa lang po. Ilang buwan na po ang business mo? Hindi, actually matagal na ako sa ganito, pero more on online po ako. Tapos, within this year pa lang ako magkakaroon din ng yung physical shop.
Well, nagkaroon din po pala ako before, kaso renta kasi yun eh. So, binitawan ko na yun. Pero ngayon, this time, yung ginagawa namin yung Your own. sarili na po. Okay. No renta na para Oo nga. less gastos. Sige. Ayun po. Hi, tapos gumagawa rin po ako mga signage, Panaflex signage. Panaflex, okay. Mga ano po, business signage. Yun, your signage solution. Ano yan, ma'am? Full-time sa ganyang business o? Opo, full time. Okay. Kami lang po ng husband. Ito, asawa ko. O pinagtulungan nyo na? Yes. Congrats. Saan sa Orani, sir? Ngayon kasi sa ano pa lang bahay Sa po na bahay kami. po. Kawayan po. Kawayan po ba? Come on, and groove along. I said, baby, I know you're on a roll. Sweet honey, let's take it real slow. You know we got what you need, baby, so take it, move along. I said we got what you need. Alright, so delivers. Ito, continuation ng ating vlog sa Impressing. So, as you know po, ang Impressing is partner na natin ngayon. So, Rockstar Holding Corporation is now a shareholder sa ating business na yan. So, maraming salamat sa Impressing. Okay? Alright, so, ganito, sa lahat ng mga may negosyo na printing or you want to venture into that business, so I'm going to give you 3 tips para mas mabenta, mas kumita, right? So, isummarize lang natin doon sa ating vlog. Unang-una, so dapat damihan mo pa yung services mo. Like yung Impressing, di ba? From printing of tarpaulin, printing of invitation, t-shirt, mugs, and other items na pwede ba, basta flat surface, basta may surface, natatatakan yan, alright? So, ID, yan. So, madami pang iba. So, if you have the resources, tapos meron ka namang space, consider that one, okay? Kasi ganito, palimbawa, yung isang kliyente, kailangan niya ng t-shirt, alright? So, tapos nakita niya, ay, meron ka rin tarp, ay, sige, dito na nga rin ako. Diba? So, it's maximizing your existing clients. Lahat ng mga needs ng clients mo, kung meron kang 100, like ko nga sinasabi sa inyo, 100 kliyente, mabubuhay ka na sa iyong negosyo, okay? So, lahat ng needs niya, i-provide mo na. Alright? So, second, eto, nakita din natin sa Impressing na ginagawa nila is meron silang mga kapartner na resellers, right? Or mga, ano rin, mga negosyante, maliliit na negosyante na hindi nila kaya, wala silang capacity to buy equipments or magkaroon ng ganong pwesto. Pero meron silang kliyente. For example, yung inabutan natin kanina, di ba? Nagpiprint siya ng something. Standee. Gumagawa siya ng standee. Okay? So, yung picture, doon niya pinapaprint, tapos siya na nag-assemble ng standee. Alright? Or may mga resellers siguro na kailangan nila ng printing ng mga mugs nila o kaya na invitation. So, pwede kang makipag-usap sa kanila. You provide the printing, bigyan mo na lang sila ng reseller's price. Kumbaga, may discount. Alright? And third strategy is try this. Alright? Mag-deliver ka na. So, hindi ko alam kung free or hindi ko masyadong natanong yung detalye nun. So, pwede kang mag-deliver kasi diba takot na nga tayo muna magbiyahe. So, isolve natin yung problema na yon, yung gap na yon. So, online lang. So, sabihin sa iyo, ito papagawa ko, tapos ikaw na, i-deliver mo na, magbayad na siguro silang delivery or whatever add-ons na pwede mong ilagay. Okay? So, at least, pag nag-deliver ka, mas dadami yung iyong clients. Right? Okay? So, 3 additional tips para mas kumita ang printing business. Thank you. Let's go. Let's go, let's go. Honey. Hi, ma'am. Mag-hi ka lang sa Ma'am Jen. Hello po. The business owner, the CEO of Impressing. Ma'am, okay, nakapartner muna kami. Na-announce ko na eh. Thank you, ma'am. So, ay, pinakita ko lang si Ma'am Jen. Yan. So, siya ang owner talaga ng Impressing. And may baba. May baba. So, ma'am, ikutan lang namin yung ginagawa kasi may pinapagawa po tayo nito, di ba? Yung construction. Daanan lang Yes naman. po, dito lang po sa kabila. Yeah.
Thank you, Martin. Sige ba? Thank you so much. Let's go. Let's go, let's go. Salamat, thank you. Salamat, Zoe's Ice Cream. O, natikman pa ni Ma'am. Cookies and cream. Thank you. Thank you, Ma'am. Thank you. Ito may pinapagawang extension building ng Impressing. So, ito, ganito kalaki. Makita ko check na. Yun. Ganyan kalaki yung magiging office ng Impressing. Yan. Kasi nga, we're planning to buy more machines para mas makaserve na tayo ng madami. Yan. Yeah. So, malapit na yan. Let's go. Magre-ribbon cutting na kami na Impressing. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. I said, baby, you gotta move along. Alright, so nakita nyo naman yung Impressing. May tumutulungan isa pang business owner home base, di ba? So, ganyan yung mga gusto nating negosyo, yung nakakatulong tayo sa iba, okay? So, kung ikaw ay maliit na negosyante lang, reseller, like siya, gumagawa siya ng standee, so dito ang printing, tapos siya yung naggagawa, nag-design, di ba? Pwede na. So, that's nice business model, okay? Ang galing ni ate. Alright? Okay, so, salamat. So, sa mga services namin, if you need, message ka lang sa page ng Impress Team, okay? Alright, so, please share this video sa lahat may bigyan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago tumulad ang ating buhay. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day, yeah? Let's go, let's go.